Nag-iensayo na sa alon ng baybayin ng San Juan, La Union ang tinaguriang Surfing Capital of the North, ang mga kalahok para sa World Surf League Competition na gaganapin sa bayan. Nakatakda itong magsimula sa January 11, Linggo. Dito matutunghayan ang pinakamagagaling na surfers mula sa iba't ibang bansa. Mahigit 20 bansa ang maglalaban-laban para sa juniors at longboard competition. Makailang beses na rin na isinagawa sa San Juan Beach ang International Surfing Competition. Ganun pa man, pinaghandaan ito ng Department of Tourism, katuwang ang local government unit at iba pang ahensya. Kasi nakikita naman nila na ang impact ng event na yan ay papunta sa komunidad. Nagkakaroon tayo ng mga programa, ito ay nakakatulong hindi lang sa komunidad kundi sa buong region. So meron tayong sinasabing tourism domino effect. Ilang sa sports ito nakakatulong kundi pati sa environment, dun sa economy, dun sa mga businesses, halimbawa yung mga vendors, transportation, mga tricycle, buses, yung mga restaurants na nakapalibot dito sa La Union ay meron ding advantage na nakukuha dahil sa event na ito. Kabilang sa maagang dumating ang pambato ng junior surfing ng Hawaii na si Vahiti. Ginagamay na raw niya ang alon ng baybayin. Really best preparing. I was at home and it was quite big out there, so it was a little bit different from here, but just being at home and just surfing a whole bunch, trying to find a couple rights just to prepare. Buo rin ang suporta ng La Union Surf Club sa aktibidad. Kasama sila sa mga katuwang ng DOT para mairaos ng maayos ang aktibidad. Ang ganito aktibidad nakatutulong din umano para mahikayat ang mga aspiring surfers and enthusiasts. Season natin at month natin kasi ito yung season natin talaga, yung Northwell season na tinatawag namin. So hindi kami napapahiya at hindi rin naman nagkakamali yung World Surf League na mag-host dito kasi every time na mag-host sila, maganda po yung alon natin at malalaki. Kinagagalak namin na mag-host ng World Surf League lagi dito sa San Juan, La Union kasi nakakatulong to sa pang-boost ng turismo, lalo-lalo na sa surfing tourist dito sa ating. Tinitiyak naman ng pulisya na mababantayan nila ang kaligtasan ng mga kalahok, maging ang iba pang bisita na manonood o di kaya magbabakasyon lamang sa bayan, maging ang inaasahang ding pagbigat ng daloy ng trapiko. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.